Hello guys, welcome po Dong Studio. Magandang araw sa inyo lahat. At samahan niyo ako sa aking meron tayong gagawin. Kasi meron akong laptop dito na ah, actually matagal ko nang gamit ito eh. Asus laptop, and then ang problema niya is yung fan. Nasunog yung fan niya, and then gagamit natin siya pero hindi pwedeng matagal, or kaya hindi pwede yung overloaded yung gamit kasi mag-overheat yung CPU kasi walang fan. So gagawin natin ngayon, lalagyan natin siya ng fan para ma-restore uli yung heating, yung cooling ng CPU niya. Ayan. Kasi itong CPU niya dito, ayan, may cooling siya dito. May dati siyang fan, kinalas ko na. Tinanggal ko na yung dating fan niya kasi naghanap ako sa mga surplusan ng mga fan. So anong nangyari, ang hirap maghanap ng eksaktong katulad niya. So ang nangyari ngayon ay nakakuha ko ng fan sa CPU rin, pero sa mga laptop din, pero hindi ganito model, ibang model. So ito yung nakuha kong fan, maliit din. So kung titingnan mo, ayan, tingnan natin, swak din siya rito. Kaya lang yung fitting niya, yung pinaka mounting niya, meron din siyang tatlong butas doon na tutornilyuhan. Kaya lang hindi siya talaga pang para dito. So ang gagawin natin ngayon, ipipit na lang natin siya doon sa mga tornilyo na yun. Lalagyan natin siya ng siguro lalagyan na lang natin siya ng alambre para kumapit siya ron, kasi hindi naman masyadong maselan to. Kahit gumagalaw-galaw siya, wag lang sumayat dito sa pinaka ganito. So ang gagawin natin ngayon, na-test ko na rin to, gumagana siya, at pinalitan ko na rin siya ng oil. Kaya yung takbo niya ngayon medyo maganda na, hindi katulad kanina, talagang pagka pinaikot natin to talaga maingay eh. So inayos na natin to. Nilagyan na natin siya ng bagong oil, nilinis natin yung pinaka shafting niya. Yan. So ang gagawin natin ngayon is kakabit na lang natin. So imamount na lang natin tong CPU fan na to doon sa Asus laptop natin. So hopefully gumana, no? Maganda naman ang buga ng hangin nito. Na-try ko. So hindi lang natin alam kung kakayanin niya yung init ng CPU. Kasi kanina pinatakbo ko yung CPU etong laptop ng siguro mga 1 hour. After 1 hour talagang laghang na siya. So umi-stop na yung processing niya kasi sobrang init. So yun yung tinatawag na thermal shutdown ng pinaka-computer. So gagawin natin ngayon, i-mount na natin ito. At hinangin natin yung polarity. So ito na guys, no. Tanggalin muna natin to at lalagyan natin ng bagong
tatry na natin ngayon kung tatakbo siya. No? Ito yung positive. Lakas. So, currently, nakalaan tayo. No? Kung titingnan natin sa meter, ang voltage niya is 5 volts lang. And then, kumukonsume siya ng mga around 50 milliamp. Tapos, 12 volts. Matakbo naman siya sa 12 volts. Pagka 12 volts, malakas siya. So, working voltage kasi yan 5 volts lang. So, lalagyan natin to ng i-recta na lang natin to kasi wala na tong ano rito eh. Wala na yung pinaka connector na rito. So, gagawin natin ngayon, i-recta na lang natin. So, kailangan maganda yung tingga rito para maganda yung kapit din sa ano. Kailangan siguradong ayan guys, nakabit na natin.
lagyan na lang natin siya ng tape dito sa gilid para maganda yung higit ng alright. So yan mga kaibigan, no? Nakikabit na natin yung pan. Tetestingin na natin. Takpan na natin. So dito mararamdaman mo yung hangin, no? Tepa mo rito. Kaya malakas ang hangin dito. So ayan. Dito siya. So ayan mga kaibigan, no? Sa panonood at sana katulong tong video na to sa inyo. Like, share, and subscribe if you like this video. Comment below na rin
and hit the notification bell for more video updates. So maraming salamat, Dong Studio po. Bye bye.